Hi guys! Hello! Welcome back to my channel, Joe Korny Vlog. Sa mga first time nga mag-view sa akong channel, don't forget to hit subscribe and then ang notification bell para updated sa lahat ng mga videos na ako ma-upload sa akong channel. Alright, while driving padulong dito sa ako ang atuan sa nasa sa Pure Gold ang ako ang misis and then my daughter na si Baby Arya. So while nagtanaw ko din sa mga YouTube sa mo ang grupo sa authentic AUV or authentic urban vloggers. So this time ako gitanaw ang kay Ton Escol. Lingaw kay ko sa mga videos niya. Alright, check na. Alright, so don't try this at home. Pawang mga professional lang po ang gumagawa ng ganito. Bawal po ito ha. Yan, hindi ko rin pinopromote na mag-drive while mag-video vlog ka. Alright, so kaubanan ako karon si Baby Arya. Arya, say hi. Hi. Hi, alright. Kaubanan ako siya. Kaubanan ako siya dito sa mga meet up sa mga kauban ako sa mga vloggers sa Limket Kai. Alright, nagpark na ako sa Limket Kai but nabasa na ako sa amuang chat. Dining naglibog ko kung Ket Kai ba or SM. Ayun po din ni TI lovely SM. So ako sa i-check kung asa may ano niya. Which is which, ha? Asa? SM. SM. So prinsesa akong kauban karon. Hi princess. Say hi. Oh, so pretty. Tawagan. Hello. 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 Yes, hello. This is Miss Lovely. Yes, I am. Ma'am Lovely. Why? Yes, taga-kuan ko ma'am, taga-insurance company. What is the ball? Yes, ma'am. Gusto lang akong mag-ask, ma'am, if avail ba ka sa among promo karon? Hi, Diay, si Johnny. Mag-aman na ket kay ta or SM ka? SM. Sige, SM downtown. Nako ket kay. Okay, naka sa SM lang. Naket kay, sige, bye. Alright, sa SM. Kami sa parking lot. Going na may pasulod din sa SM Downtown Premier para ma-meet na mo ang mga kauban mga vloggers. Kauban na si Arya and then maglaglaag kami after. So kayo mahitabo karon. So i-meet ang ato mga kauban ng mga vloggers. Check na mo kung asa sila. Yes? Nano artista daw si Donald Duck? Grabe na question. Artista siya kay kay artista si Donald Duck kay cartoons man siya. Cartoons. Puro may nasa second floor o kabalo asa sila. Second floor. Asa mo nga second floor guys? Si Apps. Kauban naman na lang akong kauban. Si Apps. Namang kauban na mga YouTuber si Apps. Yeah. Bata ko ba eh? Yan yung Nini. Say hi si Ton Escol. Ton Escol. Yan yung channel. Subscribe to my channel, Ton Escol. Yes, kayo kay mga vlogs yapon. So naghulat mi din among kauban si Lovely and then si Kong and may kabalo ko asa ang mong second floor pero may kabalo ko asa sila. Alright, ano may isang kauban din si Kong. Yan, ito siya channel. Baby, subscribe to my channel. Lester C. Lester C in a place to see. Lester C. Alright, and namin na-meet din nga nagtrabaho sa
insurance. Kanina akong pag ano nang nagtawag ko kay Lovely kanina, ako siyang gibinuangan og insurance. Na nagi legit na maghatag og insurance karon. Hi ma'am, nagay mo sa YouTube channel. Sa YouTube nimo si Nelrowi Atatu. Yan, Nelrowi. Atatu Heltura. Yeah. So kompleto na mi, kauban na mo ang the late Lovely. Lovely. Halo mga tiyo, mga tay. Lovely, palig tindog lang. Lovely. Tinod yun na. Tinod yun na ingon nila. Oh, taas kayo siya. Once ako nagkikaingon kung kinsa'y maghanggan, kinsa'y magibog content siya ang manlibre. Panik. Yay! Kanina di ba gikwanta ka, gitawagan ta ka? Na nag-ingon ko sa imo nga mag-insurance. Legit kaya na ng insurance dahil. Mailan, dyan kayo ko no. Maigi kayo na mangingilan, yun ang pinuwan sa Cagayan de Oro. So, salamat kayo sa pagkaming. So, na si Lovely Ebonia. Sikat na din siya karon na future Road to 4K na yan. road to kuan na din siya. Road to heaven. Kau ba niya full support kayo pati yung husband na din eh. Ay. So asa man daan ni karon? Asa man ato paingon ani? Asa tong rota, please. Thank you so much. Nagigib sa mo si baby para sa iyaha pero nang-snap. Lahi po niya mo sa mga bana karon bantay bata challenge me. Bantay bata challenge nga mo. Well, lagi mo pa sila o kabalo kung asa may ani karon, busy ka sila sa makeup bit. Dahil kompleto kay makeup dahil. Wala ko kabalo sa Lovely, anak din siya ni Dora. Kompleto kay. Kompleto tapay na. So mga unya pa may sa mo challenge mo ato sa Big Kids Zona. Alright, ito na sa mag-challenge na sila. Balik na niya. Alright, Merisi, nadaot na ko ang fake 150. Muna siya ang hinungdan. So ilabay. Ay pulos. Transfer venue. Alright, labi ka pala sa mga venue. Asa to labi ka venue, guys? So, we're going to Limkit Mall because here in Izum City they are so Not good for vlogging. because they're not supposed to be like that. So because we're just vlogging, you know. Yeah. Naman sila yung rules. So atong tumano ng ilang mga rules. Nabali ang ako tripod. Way pulos. So ato bigat kay. So bali ka bato ay malautot pa rin po. Celeste. Ilaw po eh. Okay, but just kasi si Romantico, guwapo lagi na siya, pero pala utot kaya na siya. Ay, wag ko na. Pasensya kayo sa mga babae nga wala na ako ng akong gugma. Mahalin ni gini mga mahal ng mga lalaki.